Pwede namang i-handbag mo muna yan. I-handbag mo lang muna yan. Basta yung Onah ma'am sasakay ng aeroplano ma'am. Oo. We're going. Tara. 5. 5:40. We have 45 minutes now. Yeah, we're boarding a plane na. Later na lang, later. You're like okay. Ano, how do you feel? It's Onah. It's your first time to ride. Magagampanan ang mga pangatunan ng Lagay mo dito sa paperback para maumiwalay. Sino? Sabi ko sir, pagka hindi ko madala yung mga gawa ko yung CCTV nila. O amo niya. Ngayon nag-usap, nagano nga, may kausap siya Bisaya. Tapos ano, narinig. Kinuwento nga yung sa akin. Sabi niya dito po yan, sabi mo, I'm in the airplane in Cebu Pacific Airport. sabi na nga. Yung mga malapit na mag-spike, mga pinakauna. Kami po ang balak. Window. Hindi na lang ako. I'm Cebu Pacific. Wala po, nagkakawa niya. Tawa yan, tawawag sa akin. Sino pa magtutulungan dito kung tayo lang. Wala naman tutulong kayo rito. Very gusto 10-10 ngayon. Anong oras tayo lalaki? 8. Oras tayo lalaki? Kakatingin sa airplane. Kakatingin ko sa airplane, guys. First Officer Pangilinan. Our flight time is approximately an hour and... Ladies and gentlemen, please direct your attention to your cabin crew. Put your own mask first before assisting others. Keep it on until you are advised to remove it. In case of emergency... Wow!
We're going up, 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 Salaman. I see that out over there. I see the clouds, the buildings. I see the sunset. See the sunset? Hi guys, it's 7:06 p.m. Nasa airplane pa rin kami. So, may mga lights dito. Makikita nito sa baba kasi di nyo makita. Maglalanding kami. Di ko alam, baka mga 8 maglaland kami, mga 8:15 ganun. Bye. Ako naman. Ako pa naman. Iwan na tayo. Iwan na tayo. Both pink. Wanna go to ate, faster. Our black luggage. Our luggage. Yun ba yung sa atin? Yan? Are you sure? Are you sure? Are you sure? Yan na? Yan na. Yan ba yun? Ayan o, may tali eh. Siya yan, may tali. Go, ate, go! Head kick! Oh, brown.